Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ito guys, medyo special ang episode natin. Ito ay ang unboxing ng Samsung Galaxy S20 Plus at Samsung Galaxy Buds Plus na BTS Edition. So ayun sa mga army dyan, hello and nice to meet you sa mga first time lang sa channel ko. Again, ako si Alvin at dito nga sa ating episode, i-unbox nga natin ang dalawang BTS Edition na device ng Samsung. So sa totoo lang guys, ako medyo matagal-tagal na rin ako nakikinig ng K-pop since mga second generation pa sa mga Super Junior, SNSD, 21, tapos Wonder Girls, and ayun, pagdating sa third generation, nandun tayo sa Blackpink, ITZY, Red Velvet, at saka Twice. Kaya yun yung madalas yung nakikita sa mga videos ko. And pagdating sa BTS guys, actually medyo konti lang yung alam kong songs nila. So sa mga army dyan, hopefully intindihin nyo ako ng konti. Pero huwag kayong mag-alala dahil pagdating sa dulo ng video natin, meron akong surprise para sa inyo. Anyway guys, dito na tayo sa unboxing ng ating first device. Dito muna tayo sa ating Samsung Galaxy S20 Plus. At makikita agad natin sa ating box ang isang special packaging kung saan meron pa tayong outer layer na makikita natin ang 7 purple heart. Sa baba naman ay ang purple na BTS logo. At mula sa aking research, ang purple talaga ang ginagamit na color ng BTS para i-express ang pagmamahal nila sa kanilang mga fans. Nagsimula ito mula kay V kung saan sinabi niya ang I purple you sa army, na ang ibig sabihin ay I will trust and love you for a long time. So, ang sweet naman ng ganong, meron talaga tayong meaning dito sa ating packaging. So, yung 7 purple heart natin ay nire-represent ang 7 members ng BTS. At ngayon, pag tinanggal na natin tong outer layer ng ating packaging, dito natin makikita ang napakagandang box natin ng S20 Plus. Naka-purple ang S20, meron tayong mga purple hearts, meron tayong mga purple dots, iba't ibang shade yan guys, at sobrang agaw, pansin niya talaga. Tapos meron pa tayong overlay ng BTS logo talaga in a different shade of black. So kahit hindi ako fan guys, na-appreciate ko yung gantong level ng detail na ginawa ng Samsung para sa fans ng BTS. Ngayon, pag tinanggal na natin yung cover, makikita na natin actually ang Samsung Galaxy S20 Plus. Pero dito muna tayo sa likod niya kung saan nakalagay ang isang compartment. Sa compartment na yun guys, again hanggang dito nagta-translate talaga ang BTS Edition na Samsung Galaxy S20 Plus. Meron tayong mga purple na heart at saka mga dot. And ang laman natin guys, meron tayo syempre dyan ang typical natin na warranty card, quick information guide, at saka SIM ejector tool. Pero kaya special guys ang ating Samsung Galaxy S20 Plus dahil maliban doon, meron pa tayong mga stickers na included. So para kapag fan ka talaga, nandito nakalagay lahat ng mga pangalan ng mga members. So kung sino man yung bias nyo, pwede nyo yung ilagay or idikit sa case nyo mismo. Aside pa dito, nakalagay yung iba't ibang purple at saka iba't ibang mga emoticon para ma-express talaga natin ang pagmamahal natin sa BTS. And then meron tayo ditong message kung saan nakasulat ang I believe in your galaxy. So aside pa dun guys, may nakalagay pa actually sa case natin na isang maliit na box. At kapag tinanggal natin ang laman niyan, makikita natin ang iba't ibang photo card ng members ng BTS. So sa totoo lang guys, grabe kung fan ka talaga ng BTS, sobrang ma-appreciate mo yung gantong dami ng mga additional na bagay, dami ng detail para sa unboxing experience mo pa lang ng BTS Edition. Pag tinabi natin ang Samsung Galaxy S20 Plus, makikita natin ang divider na meron pa ring mga purple heart at purple dot at saka ang BTS na logo. Ngayon afternoon guys, dito tayo parang naging same lang sa S20 Plus kung saan meron tayong charger, ang ating USB Type-C to USB Type-C charging cable, and then finally ang ating earphones. So aside dun guys, mukhang wala ng ibang laman ang ating box, kung kaya't
i-check out na natin ang Samsung Galaxy S20 Plus. Syempre, hindi ko kaagad ililigpit ang ating mga accessories kasi sobrang ganda at sobrang na-appreciate ko talaga yung dami ng binibigay sa atin ng Samsung dito. Ngayon, tingnan na natin ang phone natin guys at makikita natin dito ang kanyang purple back design. At grabe guys, gustong gusto ko talaga yung gantong design ng phone. Yung matte glass yung back design natin pero may gradient color pa. Kung kaya't pag tinatamaan siya ng ilaw, nagsishift talaga yung color niya. Mostly purple pero minsan may pagka-blue, minsan may pagka-pink. Pero either way, sobrang ganda niya talaga. Ngayon guys, syempre i-set up muna natin ang ating phone para pakita ko pa sa inyo yung mga special na feature ng ating Samsung Galaxy S20 Plus BTS Edition. So ngayon na setup na natin ang ating phone guys, dito mag-o-automatic na talaga na mag-a-apply ang BTS na theme. At nainggit ako dun sa level ng dedication ng BTS at saka ng Samsung para sa mga ARMY dyan kasi talagang grabe yung theme na to. As in purple sa lahat, talagang purple yung wallpaper, purple yung mga icons, tas kapag binuksan mo kahit yung mga text yan, color purple pa din. Maliban pa dyan guys, meron pa tayong mga special na laman dito sa ating BTS phone kung saan kapag chinek mo ang isang app niya, ang pangalan na to ay BTS XR Snapshot, makakapili ka ng isang BTS member kung saan ma-apply mo ang AR technology at magiging katabi mo na rin sila sa pictures. So grabe talaga yung ganitong level ng pagka-limited edition niya. Ang dami talaga nilang ginawa para mapa-feel sa ARMY, sa mga fans talaga na grabe yung binayad niya talaga dito. Sobrang worth it kasi ang dami niya talagang makukuha. Aside pa dyan guys, pre-installed na din yung Weaver so hindi nyo na kailangang i-download yan. So grabe talaga, as in mafe-feel nyo talaga yung connection nyo with BTS kapag kinuha nyo tong phone na to. Aside pa dyan guys, dito sa ating camera setup sa likod, meron pa tayong sobrang cute na purple heart dito sa corner. So talagang kahit lagyan mo pa siya ng case, kaya mo pa rin makita na isa kang solid na ARMY. Lastly guys, dito sa baba ng ating phone kung saan normally nakalagay lang ang Samsung logo, kasama pa ng Samsung ang BTS na logo dito sa baba. So talagang random na random mo across the phone, sa programs mo, sa apps mo, sa unboxing mo, na talagang BTS Edition ang phone na ginagamit mo. Ngayon guys, for the S20 Plus BTS Edition, pagdating naman sa specs natin guys, wala siyang pinagkaiba sa Samsung Galaxy S20 Plus. So camera performance and gaming performance for sure same din yan. Meron naman akong camera at saka gaming review ng regular na S20 Plus. So i-check out nyo na lang yun sa channel ko kung curious kayo sa performance ito. Ngayon guys, comparing it to the regular na S20 Plus guys, maliban sa specs actually, pagdating sa shape, size, design, wala silang pinagkaiba. So main na pinagkaiba talaga nila, ang una nyo talagang mapapansin is yung back design. Kasi comparing it to the S20 Plus, meron lang tayong plain glossy gray na likod. Pero dito talagang, ayan, nag-gradient talaga siya at grabe, ang ganda-ganda niya talaga. S20 Plus yung daily driver ko ngayon, pero nainggit ako na merong ganito edition yung S20 Plus. So anyway guys, yun na yung unboxing natin ng S20 Plus BTS Edition and hopefully nagustuhan nyo yan. Pero hindi pa tayo tapos dahil kasama dito sa video na to ang unboxing ng isa pang BTS Edition device. Yan ay ang Samsung Galaxy Buds Plus. At pagdating naman guys sa box ng ating Buds Plus, andyan makikita din natin ang 7 purple heart na again nga, nire-represent ang 7 members ng BTS. Again, dito makikita natin sa mga logos, sa mga text, sa buong labas ng box natin ang purple na color. Tapos, kapag tinanggal natin ang outer layer ng ating packaging, makikita natin ang napakalaking Buds Plus na salita. Again, same siya actually guys dun sa S20 Plus kung saan meron din tayong silhouette ng BTS na logo. Tapos, nandito na naman ang mga purple dots natin at saka purple hearts. Ngayon, pag tinanggal natin guys ang ating cover, dito makikita natin ang isang compartment na naman kung saan nakalagay ang
mga documents natin, mga information guide, at saka mga warranty card. Ngayon, dito guys, sa baba naman kung saan ang accessories na natin, nandyan na naman ang logo ng BTS in purple at sa baba nito ang logo naman ng Samsung in purple. So talagang lahat ng nasa packaging natin guys, yan ay purple, and para sa akin, napakaganda talaga ng ginawa ng Samsung dito. Ngayon, dito sa baba, kapag tinanggal natin ang small box na to, dito natin makikita ang BTS Buds Plus. At sa itsura pa lang guys, ayan, kitang-kita natin na color purple ang buong case natin at sobrang ganda niya. Sobrang agaw pansin guys, nasa taas ang ating Samsung logo tapos ang BTS logo din. Kapag binuksan natin yan, nandito naman ang ating BTS Buds Plus at ayun nga, meron na naman tayong purple na color dito. Ngayon, sa pinaka-case mismo, actually makikita natin sa baba ng light indicator natin ang isa na namang purple heart. So mga ganitong small details natin, hindi talaga siya pinapalagpas ng Samsung. Kasi nasa buong device natin, yung talagang kapag fan ka, ma-appreciate mo talaga. Ngayon, dito sa mas malaking box naman natin, guys, ang laman yan actually ay ang ating charging cable and then itong napakagandang purple na case. So actually, naiinggit ako guys kasi pagdating sa normal na Buds Plus, wala tayong included na case. Pero dito sa ating BTS Edition, meron siyang kasamang isang napakagandang purple na case. Na kapag binuksan nyo, actually, meron pa tayong mga additional na mga detail dito. Again, nandyan ang ating BTS na logo sa taas. Tapos, kapag binuksan natin, nandito sa loob ng ating case ang message ng BTS sa mga ARMY dyan, ang I Purple You. Tapos, sa ilalim naman ng cover, again, isang purple heart. So, kahit sa mga smallest details talaga guys, sinama yan ng Samsung talaga. Sobrang napag-isipan yung device natin, hindi talaga pinalagpas ng Samsung basta-basta. At nakakatuwa yun. As a tech reviewer guys, ang dami ko na rin na-unbox na gadget. Pero grabe, na-appreciate ko talaga yung BTS Edition na Samsung Galaxy S20 Plus at saka Buds Plus. Kasi busog na busog talaga siya sa mga details, sa lahat ng mga bagay para talaga mapasaya yung fans natin. Pero hindi pa tapos dyan ng BTS Buds Plus guys, kasi sa ilalim pa ng mga box natin, meron na naman tayong isang small compartment at kapag tinanggal natin yun, makikita natin sa box ang message ulit na I believe in your Galaxy. Ngayon, pag binuksan natin to guys, makikita natin ang iba't ibang mga photo card na naman ng BTS members. So, andyan, inisa-isa natin yan at mapapansin nyo, ang mga photo card natin ay actually mga pictures ng mga BTS members habang suot-suot nila ang Buds Plus BTS Edition. So, nakakatawa yung ganun na feel mo talaga na ginagamit nila yung bagay na meron ka. Gusto talaga nila ma-develop yung connection between sa ARMY talaga, sa fans, sa kanila talagang grabe, sobrang personalized talaga nito. Napaka-special niya talaga, hindi lang siya basta tinatakan ng BTS na logo. So anyway guys, yun na lahat ng laman ng box natin sa ating Samsung Buds Plus BTS Edition. Pagdating naman sa specs guys, same siya sa ating Buds Plus na regular lang. So performance guys, wala namang kakaiba dito. Ang pinaka matutuwa talaga kayo dito ay yung aesthetics na mabibigay ng ating BTS Edition. Kasi grabe yung pagka-purple niya guys. O as in, kung makikita nyo siya in person, sobrang ganda niya talaga. Talagang malamig siya sa mata. Yung saktong-sakto lang talaga na ang ganda-ganda niya tingnan. Anyway guys, comparing it naman guys sa ating regular na Samsung Galaxy Buds Plus, actually yung pinaka-difference na talaga nila is yung color. Tapos again nga yung mga small details na makikita natin, yung purple heart dito sa baba. And then dito sa ating earphones is yung BTS logo ulit dito sa ating Buds Plus mismo. Aside on performance-wise nga guys, dapat dahil nga same specs sila across the board, dapat same lang ang performance na makuha natin. And as a user of the Buds Plus guys, masasabi ko na makokontento talaga kayo sa paggamit ng Buds Plus. Sobrang komportable niya talaga sa tenga. Yung sound quality natin guys, maganda. Yun nga, dahil compatible pa siya sa Samsung Galaxy S20 Plus, kaya pa nating matweak actually yung sound output sa kung ano yung gusto natin. So anyway guys, yun na ang unboxing natin ng ating Samsung Galaxy S20 Plus at saka Samsung Galaxy Buds Plus na BTS Edition. And magkano ba ngayon to dito sa Pilipinas? So ang SRP natin guys para sa ating Samsung Galaxy S20 Plus ay 57,990 pesos. Tapos dito naman sa ating Samsung Galaxy Buds Plus,
na BTS Edition, yan ay makukuha natin for 8,990 pesos. So honestly guys, meron tayong around 2,000 peso na premium mula dun sa regular na edition nga nitong mga gadgets na to. Pero kung kayo ay isang fan talaga, kung kayo ay ARMY, kung mahal na mahal nyo talaga ang BTS, sobrang worth it para sa inyo na kunin yung ganitong edition ng dalawang device na to. Honestly sa akin guys, sa mga cellphone ng Samsung, ito yung so far pinaka nagustuhan kong design. Kahit hindi ko pa isipin dito yung pagiging BTS edition niya nga talaga, for me, ito yung may pinakamaganda so far na design na nailabas ng Samsung ngayong taon. So sobrang bilib ako at sobrang natuwa ako na ginawa to ng Samsung para sa mga fans ng BTS at hopefully gawin pa nila yung mga ganitong partnerships in the future. So anyway guys, yun na ang video natin tungkol sa Samsung Galaxy devices na BTS Edition. At para sa mga ARMY dyan na nanonood pa rin at tuwang-tuwa sa video ko, hopefully hindi naman kayo nagalit, wala naman ako na-offense sa mga sinabi ko, or hopefully natuwa kayo sa kung paano ko na-ipresenta ang BTS Edition nga ng Samsung devices. Dahil meron akong regalo sa inyo lahat, tayo ay magpapag-giveaway ng isang Samsung Galaxy Buds Plus. So, meron actually akong mga ka-collaboration dito. Yan ay si Mary Bautista, si Iza Rodriguez ng Iza Dostek, at saka si Jason Dionisio. So, lahat kami ay magpapamigay ng Samsung Galaxy Buds Plus na BTS Edition nga. So, yung mechanics guys, syempre, kailangan nyo mag-subscribe sa channel naming lahat. At syempre, i-follow ang mga Instagram accounts namin. And then, meron akong ilalagay na question down below kung saan sasagutin nyo yun sa comment section at ilalagay nyo ang inyong IG handle. Kasi doon ko i-announce ang winner ng Galaxy Buds Plus. So anyway guys, yun na ang ating video para sa BTS edition ng mga Samsung devices natin. Hopefully nagustuhan nyo ang aking unboxing ng mga devices na to. At syempre kung meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, i-comment nyo lang yun down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, syempre huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!